to check smart load balance inquiry. Easy lang pala. Watch this. Hi guys, this is Erlynn TV channel. Topic po natin today is about smart inquiry balance ng ating pinaloadan sa ating mga SIM card. So, i-check natin yung subscription expiry date ng ating niload sa ating mga smart SIM. So, i-check po natin dito sa call. Click mo ang call icon. Sa dialer, proceed tayo dito. So, makikita natin dito yung mga numbers. I-type natin asterisk 1, 2, 3, and then hashtag. Click mo na ang call. Ayan, running. As you can see, nandito na tayo sa pictures niya. Nandito ang ating balance na may 0.50 centavos. And then, yung mga pictures niya na may number na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, hanapin natin ang balance services. I-click mo ang number 9 to check your balance. Click send. So, guys, eto na siya. So, dito sa option na to, pipindutin natin ang option number 2, ang balance. I-send mo na. And then, after that, lumabas na yung number. And then, meron po ditong shareable data na meron siyang MB na 2,172.77 na may expiry date po na February 29 at 11:35 AM. And then on the all net text, meron na siyang expiry date on February 29, 2024. So ayan ang mga time and dates, ang ating on the all net calls, and then ang ating regular load na 0.50 centavos. So guys, eto lamang po yung way kung paano natin ma-check yung ating niload dito sa ating mga smart SIM. Kung hanggang kailan natin siya pwedeng gamitin, no? Para at least aware tayo na hanggang dun lang talaga yung time na pwede nating itong gamitin. Nagload ako ng all-in na 299 for 1 month na nakakatipid po ako. Gamit po itong mga given details na nakikita nyo sa screen. So guys, kung nagkaroon ka na additional information kung paano inquiry balance sa ating mga smart SIM, pakiclick na rin po ang subscribe button and i-click na rin po ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest tutorial ng Erlynn TV dito sa YouTube. Again guys, this is Erlynn TV and have a good day po. Bye!